Hi, I'm Enrico. I'm Nico. I'm David. Robin! Orlando. And we are the Maskunados! At since malapit ang election guys, siyempre, dapat pumili tayo ng mga kandidato na tutulong para sa pag-unlad ng bansa. Tama! Kaya bumoto tayo ng tama. Huwag na tayong magpapaloko at dahil dyan, meron kaming hinandang kanta para sa inyo. Alright, here we go! Maskunados in the house! Yes! Sabayan nyo kami. Sumabay na kayo sa ating pag-asenso. Huwag kang mahihiya, sige iboto mo. Dire-diretso lang ang pagsuporta nyo. Ipakita nyo, bumbong sara tayo. Bongbong Sara, kaya nyo ba to? Pangulong bisiko, solid tayo dito. Bongbong Sara, kaya nyo ba to? Hindi kami bobo para magpaloko. Bongbong Sara, panalo ka dito. Sumabay na rin kayo sa ating pagbabago. Sige, itodo lang para sa bayan ko. Dire-diretso na ang pag-unlad nito. Ang Bongbong Sara